Paano ko nga ba mailalarawan ang lalaking pinakamamahal ko simula pa nung ako'y 10 taon pa lang? Na gusto ko kung paano niya ako pagtawanan sa tuwing ako'y makagagawa ng pagkakamali, kung paano siya mabad trip sa walang kwentang bagay, at kung paano niya ako napapasaya. Oh, hello! Claire! Hindi ka ba pupunta dito? Saan? Dito, sa tambayan natin. Hindi talaga pwede. Marami pa akong project dapat tapusin. Ah, ganun ba? Okay. Siya si Jaren, ang matalik kong kaibigan. At kilala ko na siya simula nang kami maliliit pa. Alam niya lahat ng aking sikreto, at gayon din ako sa kanya. Mahal ko siya, hindi lamang dahil gwapo siya at matalino, kundi pati kung paano niya pagtawanan ang lahat ng bagay, kung paano niya ginawa ang lahat para lang mapasaya ako, at kung paano niya tingnan ang buhay ng may pagmamahal. Sa pagdaan ng mga taon, napapansin kong ang pagtingin ko sa kanya ay unti-unting nagbabago. Isang pakiramdam na hindi maipaliwanag, subalit nagbibigay sa akin ng isang masayang pakiramdam. Hanggang sa ma-realize kong unti-unti na akong umiibig sa aking best friend. Sasabihin sana ako sa'yo. O ano yon? Teka, iba yung ngiti mo ngayon ah. Sige nga, sabihin mo nga sa akin. Claire, may girlfriend na ako. Ganun ba? Karen, congrats nga pala ha. I'm so happy for you. Para ko kasi, orphan yung best friend ko eh. O ano? Kita tayo bukas? Masakit sa akin na marami akong gustong sabihin, subalit hindi ko pwedeng gawin. Dahil maaaring kaibigan lang ako para sa kanya. Masakit na makita ang lalaking gustong-gusto mong makamit na ngayon ay pag-aari na ng iba.
ng girlfriend mo? Ayun, wala na. May iba na kasi ako napupusuan eh. Sino na naman yan? Malalaman mo rin yun pagdating ng panahon. Bumalik ang dati kong saya nang malaman kong malaya na siya. Alam kong may pag-asa pa. Alam kong magkakaroon din ako ng lakas ng loob na sabihin sa kanya ang tunay kong nararamdaman. Jaren, happy anniversary. At dahil 6 years na yung friendship natin ngayon, gusto ko sanang malaman ko na mahal kita. Mahal na mahal kita, Jaren. Alam ko namang mali ko, kaya lang mahal na mahal kita. Okay na siguro yun. Claire, dapat ngayon pa lang. Magtapat ka na sa totoong nararamdaman mo para kay Jaren. Alam mo, kaya mo yun. Gusto kong malaman mo, sana naririnig mo. Kung may babalik ko lang, di na alis pa sa tabi mo. Ikaw ang parating naniniwala na Jaren, kaya kong sorry kung iniwan kita ng bigla. Buo na kasi ang desisyon ni Daddy na sa Amerika ko na ipagpapatuloy ang aking pag-aaral. Hindi ko lang kayang magpaalam sa'yo ng harap-harapan. Kasi, bilang best friend, alam kong masasaktan ka lang sa pag-alis ko. Ayoko lang kasing makita kong malungkot eh. Alam ko namang masaya ka na ngayon. Huwag mong iwan si Cassandra, ha? Mahalin mo siya ng lubusan. Salamat nga pala sa lahat. Sa bawat oras ng samahan. Sa bawat ngiti at tawa. At sa pagiging mabuting kaibigan. Basta best friend, magkikita tayo sa tambayan natin, ha? 3 years from now. Dapat nandun ka. Mamimiss kita. Alam ko naman, nagbibiro lang kayo eh. Ate, wala na si Kuya. Jaren, wala akong panahon sa mga biruan ngayon. Nandito ako kasi may gusto sana akong sabihin sa'yong importante. Alam ko kasing handang-handa na ako. Alam ko na kaya kong ipagtapat sa'yo yung tunay kong nararamdaman. Jaren, dali ka na. Magpakita ka na sa akin, oh. Jaren, dali ka na! Andito na ako!
Namatay si Jaren sa sakit na leukemia. Pero kahit na may sakit siya, ay hindi siya tumigil sa pag-iisip sa akin. Madalas pa rin siyang pumupunta sa lugar na ito. Dahil dito niya ginugol ang pinakamasasayang araw niya. At yun ay noong kasama ko siya. Claire, alam ko na sa oras na mabasa mo ang sulat nito, ay wala na ako. Lubos akong nagpapasalamat sa Diyos dahil ibinigay niya sa akin ang isang kaibigang tulad mo. Gusto kong ipaalam sa iyo na merong naiwan dito sa puso ko. Isang bagay na matagal kong itinago sa iyo sa loob ng matagal na panahon. Mahal kita, Claire. Hindi bilang kaibigan, but as one who would feel like spending the rest of my life with. Minahal kita mula pa sa simula. Oo, Claire. Nagkaroon ako ng girlfriend. Pero ginawa ko lang yun para pagselosin ka. Para makita ko ang iyong reaksyon. Dahil gusto kong malaman kung mahal mo rin ako. Ngayong wala ka na, saka ko nakita ang pagmamahal. Nung araw ng ika-6 na anibersaryo ng ating pagkakaibigan, ipagtatapat ko na sana sa iyo ang aking nararamdaman. Na di ko nasabi sa'yo. Sige, Jaren. Ingat kayong dalawa, ha? Kahit huli na para sabihin sa iyong mahal kita, gusto ko pa rin malaman mo na patuloy akong magmamahal sa iyo. At tanging para sa iyo lang ang puso ko. Para sa iyo lang, Claire, at wala nang iba. Sana naririnig mo kung may babalik mo lang. Di na alis pa sa tabi mo. Ikaw ang parating naniniwala na Now I have learned I'll never give up one thing if I think I can fight for it. It's difficult to wait, but it's more difficult when you regret. Ngayong wala ka na, saka ko nakita ang pagmamahal mo na totoo. Ngayong wala ka na, may pagsisisi na di ko nasabi.